Alright, magandang hapon, magandang araw Basta, anong oras ninyo panood to? Palagay ko mga ilan ilang vlog na lang nang gagawin ko dito Siguro, uh, second, second to the last O oh, gagawa pa ko na, basta, kunding vlog na lang ako dito sa Swimpool uh, Gagawin ko Kasi ang dami nalilito kung paano nga ba daw ang pH Kung mataas eh, dami na li eh. pH is phenol, di ba? Tapos yung chlorine, yun yung nagkano ng uh, or chlorine. Ang dami na lilito niyan eh. Dami nagme lalo sa ano, mga baguhan dito lang nakakaintindi pa kung ano ibig sabihin ng phenol or pH or chlorine. Bakit daw mataas ang uh, chlorine nila, mataas daw ang pH, o kaya mababa ang pH, okay lang mo rin. Ma o oh, mas okay ang mababa kaysa mataas. Bay sa mga, mga, previous kong vlog makiki, ma, mapanood niyo doon kung anong mga sinasabi ko doon siguro nga maulit-ulit ko nang tumpa ulit-ulit ko sasabihin sa inyo na hindi bale kung mababa ang pH mo at saka chlorine kaysa mataas kasi pag may tendency kasi pag mataas ang chlorine mo at saka yung pH ay yung chlorine mo pag mataas ang chlorine mo mataas ang pH yun ang ibig sabihin noon kasi masama yun kasi may tendency na mabulag yung manaliligo sa swimming pool yung pumataas ang chlorine. So, ano bang pababa ng pH? Itong vlog na to, siguro may lang to, ano ang pababa ng pH? Ito yung ginagamit ko. Ito yung tinatawag nito, agua fuerte. Ang component nito, ang component nito ay asido pa din. Muriatic acid. Kung hindi kayo makabili ng, sa English yan, ito pala, ang English niyan ay nitric acid. Kung hindi ko makabili ng mga ganyan na pang pababa ng pH, ah, pangpaba oh, pang ng pH, mayroon mga mga regulator din yan eh. Although, mayroong chlorine yan na mayroon kasama na doon. Ito ginagamit ko, kagaya niyan. Kasama siya sa pH regulator. 5 in 1. Chlorine, pH, yung mga kalawang, uh, anti-algas, basta lima ang component na pwede niyang gagawin niya ng ginagaw uh, na yan. Mayroon ako niyan, napakaganda gamitin. Ito yung proof ko kung bakit ko sinasabi ang ganda gamitin ng 581 in 1. Dahil yan, yung pool na yan. sabihin ko sa inyo, wala na ako ditong vacuum. Vacuum ko noon nakaparada, nandun na. Nakaparada na doon ilang araw na nakatiwangwang yan. Hindi ko ginagamit yan. Hindi ko na nilublob dito si robot hindi na ako nag filtration, hindi na ako nag cycle ng tubig, hindi na ako nagumagamit ng treatment kasi close off season na eh. Close na ang ito. nito eh. Hindi ko alam itong linggo na to mag uh, na to. Kaya ko, na-vlog ko to muna. Sabi ko, bago ko to isara. Kasi ang daming nalilito sa mga pataas daw ang pH nila. Pag tinatanong ko, di naman hindi pala ang pH. Ang pH yung tinatawag na phenol kung mataas ang, ang ano mo nga, yung chlorine mo, tendency, tataas din yung pH mo. Kasi ang chlorine, nagbabase din yan sa ano, dun sa uh, paglagay mo. Kung marami ka nilalagay, matata, matata, simple, tataas yung pH mo. So, kailangan may lagi kang nagtitest ng tubig para makita mo. Ma, ano eh, madali lang ma-detect eh. Ang chlorine, kulay orange. Ang pH, parang kulay siya pag may pagka or, uh, pink. Basta mga ganun. Ganun ang kulay niya. So, ano, bang tin ano ba ang pangpababa ng pH? Ulitin ko. Nitric acid, muriatic acid. Kung anin ang mas mabili nyo yan, kung ano mas madaling mabili, yan ang panglaban ng ano nyo, yung pagmataas ang pH. Kasi, pag uh, pagka swimming pool nyo ay mataas sobra ang chlorine nga pangit napakapangit yun kasi magiging yung balat ka yung naliligo doon manunuyo tapos para kang kahoy na pag nasubra kang babad sa tubig mumula mata mo sakit sa mata eh baka mamalasin pa baka mabulag pa yung maliligo so kailangan talaga eh, ano ko talaga sa inyo test kayo ng tubig lagi So sa mga may ano, sa mga bago pa lang, tandaan nyo, chlorine, pH magkaiba. Kung may tester kayo, magkaiba naman talaga eh. Iba yung ay yung chlorine na sa may bandang kanan, ang pH sa may bandang kanan pala ang pH, kaliwa. Pag nasa harap ka ng tester mo. Kaya ito yung so, i-vlog ko muna nga kahit pa lang para maintindihan naman sa nagmi-maintain ng swimming pool. So, kung interesado kayo, yun yung, ano, ibig sabihin nun, pH at chaklorin magkaiba. Pagpababa ng pH, nitric acid, muriatic acid. Tapos sabihin nyo, ay, ganun pa rin eh. Pag kinabukasan, di pa kayo na mag-test tapos titingin lang kayo sa tubig. Ay, hindi, ganun pa rin eh. Sinungaling naman yung gumagawa ng video. Hindi ako nagsisinungaling sa mga ginawa kong video dito. Ang totoo ay sinishare ko. May hirap yung magkukunyari ako na sobra akong eksperto. Tapos, sinisir ko sa inyo mga puro kasinungalingan. Sino maniniwala pa sa akin pag gagawa ng video? So, ang nalalaman ko, hindi ko tinatago ito, isisir ko sa inyo para matutu matutunan natin lahat. Tingnan niyo na tubig, oh. Pulang na talaga ito sa mintin. Hindi ako nag-ano nito. Hindi ako nag... Ayun, may dahon pa. Hindi ako nagkukunyari dito na minimintin ko to Hindi na. Ang daming da May dahon, oh. May mga mga ilang-ilang dahon, oh. Ayan, mayroon dyan. Mayroon doon. May sa gitna. Tapos daming lumulutang. Tapos may mga, ano, may mga dumi sa ilalim mo. dapat i-vacuum na yan. Pues, di ko na, ano, di ko na binacuum yan. Para pabayaan ko na lang kasi magsasara na ito eh. Upsiso na rito. Tapos na samir. Paso na yung utom eh. Dito kasi, Pagdating lang ng bago mag-summer na summer talaga to, binubuksan ko na to. Pero pagdating ng autumn, sinasara to. Kasi wala naman niligo kasi sobrang lamig ang tubig. Di naman to, mayroong tawag niyan yung sa iba kasi. Pag may swimming pool, di naman to pwede ano, yung gawing medyo mainit ang tubig. Kasi itong tubig na to, pag pagdating ng winter season, natutuyo to. Nag nagiging ice ang tubig na to. Pagka ano to, yung pagdating ng umaga, Sobrang lamig, nag, uh, ilang sunod-sunod ng sobrang lamig ang, ang panahon, yung sa gabi. Nag-zero, nag-negative 2, nag-negative 3. Pagdating ang umaga ito, akala mo, ano to siya? Ice uh, na talaga. Pag di sisikat ang araw, di siya matutunaw. Kaya ito, tinatakpan to. Kasi wala naman nililigo. Sino may gana maligo dito pag malamig? pag natin naman ang buwan na naman ng Mayo tsaka subuksan para linisin ulit yung mga una-una yung swimming pool yung mga paligid tanggalin yung mga lumot-lumot kasi dumaan yung winter dumaan yung tag-ulan-ulan pagiging lumot-lumot yung mga gilang mga gilid-gilid yan ang ginagawa namin dito itong, uh, itong swimming pool na to walong taon na to walang tanggal-tanggal ng tubig hindi to siya na ano hindi to siya na drain tuloy-tuloy na to siya dito Treatment lang ng treatment. Ibig uh, sabihin, marami na diyan na ah. Treatment ano daw 'yun? Ano daw yung ano? Treatment uh, filtration. Isa lang 'yan. Basta yung pump niyo paganahin niyo lang araw-araw, ilagay niyo sa ano yung sa ano do ah, nag filter filtration yung ah, swimming pool niyo para di ba iwasan yung mga lumot. Kasi yung iba kinakabahan na parang halos na nagmamakaawa na kung paano daw tulungan. Eh, paano? Nandito ako. Hindi mo ako kakapunta sa swimming pool niyo para mapuntahan ko yan para matingnan ko ng personal. Iba nag, uh, message sa uh, ano, nagpapadala ng picture. Sabi ko, gawin mo lang yung i-treatment mo na lang. Kasi wala naman ibang laban talaga yung panglaban sa swimming pool eh. Treatment at saka chlorine. Chlorine at saka treatment. Yan lang na talaga. Wala ng ibang sikrito. Sinabi-sabi ko na to dati. Walang-walang sikrito ang mag-alaga ng swimming pool i-treatment mo lang chlorine tapos pag may mga nakikita ka mga problema ng ano diyan mga patak-patak na mga mancha-mancha chlorine pa din yan map vacuum eh map magba-vacuum ka lang yan lang pinaka-importante sa swimming pool chlorine vacuum at saka linisin pag hindi mo nagawa yung pinaka-importante bagay lulumutin talaga swimming pool mo tapos ang gumagawa ng video gumagawa ng video tapos yung mga nanonood sa iyo magigising ka kasi pag nagay ka lang ng chlorine di wala kang action di mo nililinis yan yung mga manakikita mo mga problema diyan hindi mo nililinis yan tapos antayin mo lang matanggal ng kusa yan hindi matatanggal yan pagka hindi mo siya tanggalin ang problema yan ang balikan niyo yung gumagawa ng video sinungaling yan yung gumagawa ng video hindi po ako na sinungaling sa inyo I'm sorry. Sabihin ko talaga hindi ko sinungaling tungkol sa mga ganitong trabaho. Gusto ko ma ano, gusto ko maiseryo na uh, ano ko kasi umpisa nga ako dito sa wala akong alam na trabaho na to nung na unti-unti ko nalalaman isinishare ko para yung iba naman nakagaya nga ng iba na gusto mag linis sa maglinis sa walang alam na ma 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 makita yung video ko masundan nyo lang yung mga video ko nandyan yan sa playlist ko masundan nyo lang yan o intindihin nyo kung paano talaga Huwag naman yung nanood kayo ng video tapos di nyo naintindihan pala tapos So, ano ba yan? Kailangan talaga ang na mo ang magkuha ng experience sa sarili mo na paano ba palinisin yan. Subukan mo lahat. Subukan mo na yan. Lagyan ng chlorine. Ang chlorine, basta wag, pag sobra ang chlorine, lagyan mo ng tubig. Paapawin mo. Hanggat ma-eliminate yung chlorine. Tapos pagka itong pH, yan yon Nitric acid o muriatic acid. Yun yung ilagay nyo. So sana naka-intindihan tayo para makita kita tayo sa sunod ko mga vlog pa yung arubot ko nga pala duno ang tagal na yan dyan naka hindi naman matagal pala so, pa ilang araw na yan dyan nakatambay lang tiyambak ko naman yan dyan kaya ano? punta tayo para makita nyo talaga gusto ko na iligpit dyan talaga kasi kasi wala na, naliligo isa pa ang laki bagay sa akin wala niligo tapos wala na rin akong ano, gagawin pa Ito yung robot ko Ayan Laka uh, Yung kable niya Nakapulupot na lang dyan Ito yung monitor niya Ayan si Yung kumukuha ng dumi ko na natin Di ko wala na nalinis Ano kaya mananito sa ilalim Abis. ayun, Nanikit pa yung mga dumi huh? Ano yuk Wala So bago ko itago Bago ko ito sa iya Lagay sa lagayan niya di i ano ko linisin ko yan iayusin ko siya paglagay kasi kawawa naman yan ang naglilinis ng swimming pool tapos hindi pa ayusin pagtago so ito yung i eh, ano lang i-search nyo na pangpababa ng pH basta ito yung ginagamit ko nitric acid o ang tawag kasi dito agua fuerte kikita nyo agua fuerte pangalan pa Kiriko pangalan ng pinsang buo ko to Kiriko pero ibang pro, ibang pro, ibang ano yon ibang pagkasulat yon Kiriko na yun ibang pangalan yon na may Q yun eh ito wala so nitric acid to ito na ito pero kapamilya pa rin siya ng agofu uh, yung nilalagay natin naman alas yung tawag niyan ang mga fuerte to nitric acid edi yung acid do na ginagamit yo talaga yung muriatic acid pwede yun na pang bababa ng pH tapos yung mga mga lumot pwede rin to ah. yung mga mga lumot-lumot na pwede to ito yun kaya wag kayong mag ano na lagi kayong mayroong mga ano niyo sa swimming pool niyo kaya at least kung makita niyo na mag nagkaano na nagka aberya yung swimming pool niyo may mga stock kayo diyan na ano makuha kaagad Purine, mga pang muriatic acid, pang, pang anti-lumot. Yun lang yung ano nyo, maki-ano nyo doon sa ano na Napaka-ano, napaka-ganda kung mayroon kayong stock nito. Yun yung Clorox ko, naka-lutang na yun. Wala na natin, laman yan eh. Oh. na, naka, naka na lang yun. Isara ko na to Kahit dito, nasa utom na kami na po. 33 grado pa rin ang temperature namin dito. Wala pa rin. Para pa rin ha, na nasa mga summer pa kami dito. Dahil na, sobra talagang init. Grabing init talaga. Ayun mga. Ito kahit wala atong mintin. Kulang na to sa. Kulang kulang sa mintin na to. Tingnan mo naman matubigo oh. Walang bakas na nilulumot na. Wala. Ayan oh wala siyang bakas na lulumutin siya treatment nito treat, uh, treatment lang to kahapon yata tapos pinatay ko na dito na automatic pinatay ko na minanual ko na o ba diba? napaka ano uh, linaw pa rin ya. vacuum lang to tapos ipaapawin ko to ng tubig na to ay bye kakit-akit ang dating napaka ano to kaya lang, wala na nga nililigo. So, na ako nito, magtakip na siguro ko sunod na araw na. Hindi ko alam kung i-vlog kasi may vlog na ako nito. Nung tinakpan ko ito nung nakaraang taon. Pero mahirap to takpan kasi pagpapasok yung tubig sa luna, sa trapal, ang bigat. Kaya dalawang tao talaga maghatak papunta roon. Eh, alam mo to mga 15... 10 meters yata to papunta doon pala. 15 papunta doon. Tin papunta doon sa ano, tinang 10 ang lapad, 15 ang haba. 10 by 15. So ang ano daw nito, ang tubig daw nito nasa mga 15,000 15,000 liters. Yan pakakaintindi ko. Itong ano na to. Tapos ang lalim lang nito ay nasa mga 5 feet yata. Ay 5 feet. 6 feet. Ito, dito yung iba, dulo-dulo nito, 6 feet. Tapos so, so, doon mababa na doon. Mga basta mababa lang doon. Ganun lang yan siya ano. Ganun lang ang uh, haba nito. So so sana itong video na to, nakakuha kayo ng experience ng konti, eh, aral lang konti. Uh, kung mayroon po kayong mga tanong, di sa swimming sa ano tayo. Sa swimming section tayo magkita. Ah, comment section tayo magkita. Tapos sa mga iba ko pa mga vlog, sa mga swimming pool, andyan yan. So, bye-bye na ako. Bye-bye!